Burawan na? Hindi, sa beach nila. Ay, hindi. Bukas pa tayo magkagala. Bukas pa po. Pupunta mo tayo sa bahay. Sa kanila beach nila. Eh, yung kuwebang lagpas. Sa ano naman yun, bukas na. Bebe, picture! Video yan. Video. Video to, be, video! Video wala! Video! Kuya, kaya ba kuya? Hirapan ka kuya? Sergio. Kaway. Hello! Andito na kami! Nakalakay! Bahala yung mainggit. Nakalakay na kami! Ay, sayang yung peanut butter! Ako'y nakahanap! Okay, under na po kami. Parang tabingi dito sa kanan. Hindi, okay lang. Hindi naman ano yan, may Eh, traffic dito yan. ka